Yon mga sir, ito yung Toyota Innova na ginawa natin noong nakaraang linggo na hindi umaandar. Na nag-troubleshoot tayo ng wirings at nag-troubleshoot din tayo ng computer box at yung isang module. Ngayon mga sir, susubukan na kasi namin kakabitan ng bagong module sa injector driver kasi ito yung naputol lang wire sa mga aso, yung inat-ngat ng aso siya. So tingnan natin mga sir, ito yung previous, hindi umandar. Start. Ulit. Sige. Nauubos oh. Sige. Start. Ayun, umandar. Binumbahan. Ayun, namatay. Bitawan mo yung susi, namamatay siya? Hindi, bitawan mo. Pandarin mo. Bitawan ko na mamatay. Sige, pandarin mo. Yan o, binubomba natin. Hindi niya alam. Sige. Bitawan mo. Ah, namatay. Kotsa bakit? Andar. Okay, hayaan mo na. So, may problema to. So, yun yung naging previous na sira niya. Nagka-crank lang siya pag binobomba natin yung kanyang fuel pump. Yung kanyang fuel filter. Yan, pagka binombahan natin yun dyan, gumagana siya mga sir. Pero pag hindi natin binombahan, ay talagang wala namang cranking lang siya. Minsan, gumagana siya pagka pinapump natin. Ngayon, ito na gagawin natin mga sir. Tingnan nyo kung anong mangyayari pagka napalitan na natin ng injector driver. Naayos na rin natin dyan yung wirings, naayos na rin natin lahat ng mga socket, naayos na rin natin yan. So, ito na mga sir. Yun mga sir, dito kami sa Innova na D4D. So ito na yung bago dumating. Ayan yung bago. Surplus din to pero ano, sariwa. Naridingan ko na lahat to. Lahat naridingan ko na tsaka to. Tapos ito sa kabila kasi pinagkumpara ko muna kung anong pinagkaiba nila kasi baka yung stock, yan yung may pula, yung stock na to, parehas lang din ang reading dito. Dito sa bago ay hindi pwede ikabit kasi parehas lang. Ang nangyayari kasi ngayon magkaiba sila ng reading. Malaki no sir? Ang pinagkaiba. Okay, so ikakabit na namin to doon. Yun mga sir, final na tayo. Start na ulit natin. Start yung manual. Manual na. Start. Boom. Yun. Alright, gumana na. Ay, wala, tinanggal to. Aircon sa loob. Okay, ilaw. High, low. Hazard lang meron. Patayin mo. Wala oh. Oh. Pinagbubunot to. Hindi yung sumisignal eh oh. Madaming binunot to. Oh. Signal yan. Tapos ang ilaw mo parang hindi umilaw lahat. Nakalo ba yan? O baka pundi na rin dito. Wala oh. Oh. So umandar na. Ayos na siya mga sir. Ito yung pinalitan natin. Injector driver. Okay. Yan, dito na kami. Mano dito, maulan. Yan. Kamarin, Caloocan doon sa sakyan ko. Yan, napa-andar na namin. Ito na. Umandar na yung hindi umandar na sakyan. Umandar na. Nagpalit talaga tayo ng ano. Nagpalit tayo nun. Yan, injector driver. Dahil dyan, puputol. Dami. So, pero bago ipalit, meron kaming ni-reading dyan. Nag-reading muna kami sa driver, sa EDU. Nag-lock. Nag-reading muna kami sa EDU kasi tinira to ng aso, hindi siya daga. Aso ang ano sa kanya. Yun o, naggat-ngat. Sir, bigyan mo na revolusyon. Oh, wag mo lang i-cambio ha. Ang dami rin o. Putol-putol lahat. Sige. Sige. Belt o. Nabuksan ba aircon? Aircon.
Ilaw. Ilaw. Aircon. Aircon niya. Aircon. Bukas na yun. Wala. Bukas na yung aircon. Ano pa yan? Dag? Mamatik yung pag malamig na siya. Hindi bukas ang aircon. Ha? Buksan mo. Puntahan ka. So, yun, natapos na po natin talaga siya mga sir at nagpalit na po talaga tayo ng EDU para dun sa driver na injector. Ngayon na napaandar naman natin, ang problema pala ni sir, wala din palang aircon to at wala rin mga ilaw ang flasher relay at signal light. So nag-trace ako dyan, marami na palang naputol na wirings yan, marami naka-bypass na mga signal, mga headlight. Naglagay na ng sariling relay, tapos yung bago dyan nangyari, yung aircon na yan, pinalinis na rin pala at nabaliktad pa nga yung kanyang open ng aircon, yung dalawa sa ibabaw. So ito yung pinalitan natin, yan yung luma ni sir. So sira po talaga yan. So kailangan lang mag-reading para makuha yung tamang kung bago kayo magsalpak, dapat yun, makukuha nyo ang reading nyan at reading din ng isasalpak kasi baka hindi po sira yan kasi hindi po siya nabubuksan. Kailangan makukuhanan po talaga ng actual reading yan bago isalpak yung isa para makonfirm nyo na may problema ang kanyang injector driver. Alright? So tapos na po ito mga sir. Ito yung biglang hindi na umandar pagkatapos tumakbo ng gamitin nila papuntang EDSA galing dyan sa may Caloocan. So nakita naman natin lahat ng wirings yan, tinugtong na natin, pero nagkaroon pa rin siya ng problema. Lahat yan, madami pong putol yan, pinag-isa-isa natin lahat, pati sa kanyang mass airflow naputol din. Akala ko nung una ECB lang, pero hindi po yan ECB. So hindi po fuel pump, hindi rin po ECU, kaya hindi ako nagpapalit kay sir ng mga ibang pyesa kasi natakot ako baka hindi gumana. Kung magpapalit ako ng ECU baka hindi gumana, magpapalit ako ng injector baka hindi gumana. Kaya tamang troubleshooting talaga, proper diagnose lang talaga ang kailangan mga sir. So okay na po siya, alright na si sir. Gagamitin na lang, iti-test drive, kaso low-bat yung battery ni sir dahil matagal na hindi na paandar at na-stuck yung sasakyan dyan. Okay, salamat sa panonood. Okay na to, test drive na lang. Yun mga sir, final na tayo. Start na ulit natin. Start yung manual. Manual na. Start. Boom. Yun. Alright, gumana na.